Kamo nakasaksi nga tagsara ni manghasi. Aban ko manghasi, sigurado nga mapaksi. Classic music, mauni mayong klase. Di mapugnan ang atake, sudi na og batsi. Kamo nakasaksi nga tagsara ni manghasi. Aban ko manghasi, sigurado nga mapaksi. Classic music, mauni mayong klase. Di mapugnan ang atake, sudi na og batsi. Rapolo Laglag Barados quarterfinals, third battle of the night. Aris versus Range, pagpaka na to. Dahil salamat sa itong venue karon, Azul to Slubua, sa itong mga sponsors, Unselfish Tattoo, Turbo Hectic, Organic Lifestyle, salamat ninyo. Strap, sa usulog karon, salamat. 032, Open Side, Humanities, salamat sa mga sponsor, pagpaka na to. Salamat. Sakong wala. Sakong wala. Aris. Yo, shout out guys sa Blanco Clothing Organic Lifestyle. Get your dope shirt right now. 6014 Lahus. Sakong toko. Pinakabugo sa Cebu. Give it up. Range. Yo, Range, 7 Kings, 3GS, TKS, shoutout dyan, Leo Pornea, sorry, Joel Israel Marshall Mabayo, Tata Matugas, Carl Aaron Pam Salos, Alexander Tanyag Paka, Humanities, Matalang Clothing, Papakas Clothing, Redeem Tattoo, Rapolo, Yusinyan, shoutouts from Catherine, Sir Jonas Booth, Brandon Popoy from Iyad. Long live! Kilian Sheta, kay Amo kay Clark. Long live! Umanang Cointos. Daw si Aris. Pili niya nga una si Range. Yo, maminaw to. 90 seconds! 90 seconds. Judges, stricto na sa oras. Round 1. Yo, Range. Sup, Aris? Nang palandaan, pistige atay, murag na anay rabis. Di na malalis, promise, hapit na ka mabuang ay nasigtirag kanabis. Ay nasigtirag kanabis, ana man na bay, basta na ay babay, kusog magpinamay, dagkot dire, dagkot dito, waka kay bawang gitira, hagunoy na di ay. Dagkot rin ko panagsa, para makarelax. Chicken Sogo, GV Tower, kwaon ako deluxe, kinipermentera ni maglad siya kuniwang pero kung kabaw ka dagang babae na ako ninilats. Karon sa laglag Barados. Karon sa laglag Barados, dapat nimo pakanog tos nya ilan sang cross, di pa man ta. Disyembre nganong naanam si bonus boss. Mo igurati ang kabuangan sa sobra kabugo nimo Aris, ikaw ray mananari na nagdaog itek sa buwangan. Para mo kunik tayang linya, kailangan pa og cord ang pagka-champ aning duwaa. Na ako pre-insured, bugo ni bataa. Kumurap grabe ka board quarter, finals ra ka kutob. Sigurado ma-enjoyed sa duwaan ra ka. Iyo kaya kuha ning nga cord si Stephen Curry ni board, dalira ning makuha murag ni tira sa free throw niya na short laglag ni bataa. Sa torneo murag batang gi-aboard. Kumurap na ko lami ilang pamate, hase murag bontags putlan kunig ulo kandinga mura og logo sa Goat Squad. Si Dawang Il sa Mandawi, grabe, Kambugiro, proud kang taga Mandawi ka, pero mga taga Mandawi, wakay lanimo! Pagkanon, di ka solido na kuutin, ginakon 9 inches. Mo di gini si Aris, medyo maldito kay pareha mong naong ni Snake Princess. Manguli ka sa inyo, nagagusad yung sponsor na shirt, Blanco Clothing, sakto yung utok, Blanco sad. Dan, nagagapors. Time, round 1, Aris. Yo! Ako wa mailhi kay legit ang pagka-low-key. Sige kog dubi, dili para makapang chicks, kundi makapawas sa stress. Duwa ka kay bawon sa akong giagian. Akong kahago kay maabot, akong anak mo gawas. Bibisigi, may patay ni Range. Game? Yeah! Bara nimo puro basura maong polluted ang flow. Lisod i-upgrade ang system o ang CPU, grabe ka slow. You've got flaws on your lines, fuck up flows can't compete with minds. Ha? Uplok imong mga bara, murag lutha nga kawayan. Di ka, way ipik di ka dugo. Ya kay ning wat mga tira gilawayan, murag nanutho og sago. Bars na ko, murag sinaw nga bulawan. Murag armas ni El Chapo. Sa sidlak daghang masilawan mong patay inig buto. Fuck your life,
puro ra hype. Respeto, mapalitra og like sa FB, sige ka live. Lupig pang babae sa mag-attention seeker ni mo, bay! Usa kas mga papansin ni Luni. Sige bayag ka, pildi, di pagit heavy og multi. Recently, ihaw kang kripli. Banga, taga-bukid. Pakiyo ni mo banga ka. Ayaw na mo. Gigig. Taga-bukid. Shit, nakalimot ko kay mong naong grabe kaalimuot. Murag bagtak sa lamok nga nakramando. Shit, Fuck. Ambisyoso kining nerdo nga hapon. Sakto ka sa tagad pero kuwang ang kalidad. Dilitak na imong edad sa gipakitang abilidad. Time. Shit. Yeah. Time, round 2, range! Oh shit, fuck. Kaya ta, mau na. Ay sa feeling sikat, sige kag English may pang magtula mong realidad. Mga gipanulti ni mo do. Grabe buringa. Buwa ka ng baba, nakakaon kag barita. Kung may malingaw ni mo do, sa tidunay lang pisti buringa. Mas malingaw pa siguro may ihak ng imong kayaton, imong kaugaling mga tita nga murag ita. Wala lang taka ni Apel, di ka magsilbi sa karera. Murag soldier nga nagdaog, lighter pre sa gera. Ako pa dyan imong kontra, dako kaayo problema. Kaya hase like ka rin syeta, makaingon, ikmamameha, babay. Iha, patay na ganina pa lang, pakihatod na lang sa kareta. Sa liga, usa ko sa pader, ikaw sa liga. Anak ka suwael, sige swag, layat sa kong parel, sige raong tabis na napachil mo, taga kablit sa kong glak, di ka undangan sa pagpusil. Kay mo bilibra ko ni mo Aris, kung ikaw na si Aris, tutel! Sigurado mamuha, malipong ni boss, murag ni inom, magtuba, flow ni mo di kalahos, ako'y basura sa suba, makapuntos ra ka nako, kung nako ka mo suba, hindi mo kaya, alagawa, di ka magsilbi dira sa azul, may pagtabangan na lang ni mo sa realidad o kaog, tus lubuwa! Patabangon pa rin mo mga homes, wala ko'y pakibis sa magdapag 6,000 guns, wala ni kurat makauli ni gahat sa ilang homes, biyahan ko ni mga wak, nga mura pa ko si paring Luns. Kadalira kang balion, kahoy nagapok kapag gani ko ni Tion, di ko dayon nilang ulok, sa karaan ka na ulipon, panahon pa ni Barok, kung di minimo kayang mabola, eh, sigurado ka mabalot. Murang piso sa balot nga naghagok. Inyong tariunon, palingkuro niya, paliguan og dapog inyong tariunon. Pariunon, kay di hait ang tahod inyong tariunon. Parihuon sa kunan na akong gidapog inyong tariunon, mga bitokon pakamangon ra sa salog. Nako, sigurado ka malamba, mong ayaw na lagpalagba, ay kabalaka, baka ari pa ka sunod, event ka sa audience na lang ka. Time, round 2, Ares! Mahukay kang baba! Yo! Migo, taga-asa ka. Hoy, tubag. Taga-asa ka, uy. Buang taga-bukid ka. Game. Pag-usapan natin yung pinost mo sa FB. Yung galing pa sa page ng Bars Baby. Nilagyan mo pa nga yun ng emoticon. 3 apoy na emoticon. Hanip ang gago. Ganito yun, no? Mahirap iwanan kapag putang ina, buwak mo kasi gago ka. Ang hirap iwanan ng taong nagpapasaya at kumukumpleto sa araw mo. Talaga. Lalo na pag tagasulat mo, tarantado, bistado ka dito, sarap ulo. Sarap mo pugutan ng ulo sabay libing sa sementeryo at bubuhusan ko pa ng semento sabay tirik ng 2 kandilang nakapakyo sa puntod mo. Pagkatapos ng laban na to, ito mismo ang standing mo. Yahoo! Yeah! Ikaw rin bagagnaw nga piyahok. Bagagnaw nga piyahok. Kinahanglan pa magpasuwat sa uban aron sa flip top makasulod. Agoy kaluod, wa kagibatig kaluod. Shit, wa gibatig kaluod kanyahay ra mga tira walay unod. Pakyo nimo sa imong ghostwriter, nagtandim jud mong puro loser. Puro loser. Yes, salamat sa nagatag sa info. Dinalang ko nganlan kay basin niyag ma-issue. Pero ang tigsuwat nimo kay imo rang amigo. Pakyo, liso. Shit. Yeah.
Time. Fuck! Kaya ata sa pag-choke, yatay, nigara na. Na, sige. Yata, nigara na. Hala, sige, pag marijuana pa. Oh, sige, taga-asa ka. Kayata, joke ra, atik ra, kayata, pag-anan ako sa video, kayata, naguba akong camera. Kayata, sa round 3 na ko, ginoo na lang bahala. Pasensya ako kasuwat o ground 3, kaya akong ball pinawala. Pero joke ra, di ko inanaw, ako'y planong magparaya. Mura raw gatirag batuane, kay grabe akong patama. Uyab niya, grabe pa tira, wa kay lagutin, pero natilwa na niya. Grabe biliba sa sobrang kabigaon, nagpinggir sa tagabas ng Biblia. Kaya ta, kaloon niya bay, iyan na tanang hunungon. Bagay kay mong duhabay, bagay kay mo pang pakungon. Ako'y manok nila dire, ikaw akong pulutan, pare ati mong uyab kay ako tong lumluman. Dili habol lang tumoy sa kuha, magtapat migigda ko siyang habol-habulan siya. Akong patulan, balagdagan to bulpul pistigli atay, iguro to na akong imulbulan. Pinutagay na kaya, way pakebisan mo salop ang bulan mo. Hazing, buna-buna lang sa akong talong ikaw man. Pistige atay akong pabutan sa iyang nawong babababang. Bigaon ako niya saman. Shout out sa tanang nakabilin anitor na. Bigaon lagi ko, kay tirahon tamutanan. Dagang nagingon, nabugo daw ka. Bugo mo lang, na ako sigurado kang magkabuang. May kumutira patalikod, samot na makatubang. Di na kamusaka, pata. As muna ka ubutin sa tiguang! Mga pisti ka! Diri sa Rapolo, wala kay pwesto. Sa batili mo karon, sakto ra! Pero kansi ka na ako! Ako butilya nga litro! Tanang linya na ako! Sa imo, nakasentro, wanay semis! Semis, gather finance na diretso! Time, pack you nigga, got bored! Timeless round, Ares! Mga wannabe geto like pak wakra ba sa battle rap di natin kaagion og labad lakos sa pak og baseball bat sa ulo buak nya may nimo patikon naong og bilat may nimo patikon og taas nga dosage nga blat siguradong magpamaak magpangupot sa kauyog magkatawa nga maghilak kay wa ka sabot inigpik sa trip so better grab on your seat kay pwede kang mahulog sa imong jeep gamay man na nga kong strip at least wa ko nagpasuwat sa lain og script. Yeah, that's real boss, motherfucker. Why punto ang 36 kung puro bakak. Sa nga kontra sa kung 16 ang kamatuoran mo hapak. Ah, shit. Damn. Dili Danny. Damn, nigga. Mauni ang sunoy nga mo patay kuwang sa kakanoy dili magkuwang. Di kakalihay kahait sa buwang best friend jo de mong pongger. Na ako'y nakuha na nila bra. Ah, shit. Oh shit. I'ma lick your pussy shit. Time. Yeah, like a pussy shit. Panado, Ace versus Ares! Yeah. Yo, check, Rapolo lang Parados. Quarterfinals, third battle of the night, Aris versus Range. Judges decision 5-0 para ni Range. Yo, shoutouts to Positive Wear. Nakalimutan ako, sorry mga Kati, Sir Jonas. Positive Wear. Grupo Hectic, Organic Lifestyle Clothing. Salamat sa tanas sponsor. Salamat. Yo, shout out sa Rapolo, Jan Leo Tata niya, Blanco Clothing. Organic. Range, all 3 rounds. Sayang. Yo, performance palandaan, kansi na siya niya. Nag-show magit siya sa Range, wala lang ang storya, range. Range akong iboto kay klaro na siguro na shock ang kontra, so taas niyang post. So, range.